Hello mga kabayan, kung gusto mo kumuha ng birth certificate sa PSA, ito ang step-by-step at detalyadong guide. First, i-open ang web browser, i-type ang PSA. Dito, makikita mo ang mga selection na meron 3 website or portal na pwedeng puntahan para makakuha ng PSA Birth Certificate. To shorten it, heto ang mga 3 portal or website na pwedeng puntahan para makapat-request ng birth certificate. Number 1 is yung PSA Mabilis na portal. Second is yung psa.gov.ph portal. And yung third na portal is yung PSA Helpline. Pwedeng mapagkuhanan ng birth certificate yung 3 portals, pero ang ilalahad ko na paraan dito ay yung una, which is yung PSA Mabilis website. Yung paraan sa PSA Helpline portal ay separate na video guide, which is soon makikita mo sa channel ko. Bago ang lahat, mag-subscribe ka na kabayan sa channel ko for more local guides at methods. I-click ang like, subscribe at i-share. To continue, we go on at i-click ang unang portal, which is yung PSA Mabilis website. Then heto ang page na nagbibigay reminders if sino otorizadong mag-request ng birth certificate. Una, ikaw mismo if ikaw nakapangalan sa birth certificate. Pangalawa, yung asawa or anak at kung menor de edad ay yung magulang, guardian or institusyon. Pangatlo, ang korte. Lastly, in case namatay na yung tao, yung pwedeng kumuha ay yung nearest na relatives. So once naunawaan na natin, i-click ito. Andito na tayo sa portal or website ni PSA. I-click ito para sa birth certificate request. Pinagpipili tayo if ano method gusto mo matanggap ang birth certificate. Piliin natin ang door-to-door. Now i-click ang ito. Andito na tayo naman sa terms and conditions. I-scroll down mo lang pababa para maklik mo ito. Dito sa Data Privacy Notice, i-click mo lang itong plus sign na ito, then i-scroll down pababa para maklik mo ito. Now i-click mo ito. And then ang next. Before yung first page, sagutin muna natin mga questions na ito. Piliin lang ang nararapat ayon sa estado ng birth certificate. First, if meron nangyaring corrections before like dumaan sa korte or corrections sa LGU. Second na tanong ay, if nakakuha ka na ba ng copy before? So once nasagot mo na ayon sa estado ng birth certificate mo, then i-click ang next. Now andito tayo sa page ng requester. This is considered na first page. Ang tinutukoy ay kung sino ang nagre-request, which is ikaw. So kailangan ilagay natin ang mga basic information na tinatanong dito. Dito, tinatanong tayo if sino nagre-request. So let us take one by one mga ito, to know if sino pwedeng mag-request ng birth certificate. Yung self, ibig sabihin ay ikaw ang may-ari ng dokumento. Yung spouse, meaning birth certificate ng asawa mo ang request mo. Yung son at daughter, meaning birth certificate ng anak mo ang request mo. Yung mother and father, meaning birth certificate ng magulang mo ang request mo. Just be reminded kabayan na, kailangan ng ID mo when claiming to verify if ikaw mismo or self, or if ikaw ang asawa, or if ikaw magulang or anak ng nasa birth certificate. Just to be aware on these matters para walang issues sa pag-claim mo ng birth certificate. So once na-complete mo na, then i-click ang next. Dito sa second page. Regarding naman ito sa birth certificate na request. Ilagay na natin mga datos sa mga info box na meron asterisk. So once completed na, i-click ang next. Dito sa third page. Regarding naman ito sa parents ng nasa birth certificate. Yung mother's maiden name ay yung apelyido ni mother nung single siya. Now once completed na, i-click ang next. Dito sa fourth page ay regarding sa birthplace ng nasa birth certificate. So once completed na, i-click ang next. Dito sa fifth page ay regarding sa purpose, dahilan or reason ng request. Heto mga selection na pwedeng reason or dahilan ng pag-request ng birth certificate. So once nakapili ka na, i-click ang next. Heto naman ang sixth page ay regarding sa address kung saan place i-deliver. Please take note yung mga info box na meron asterisk, meaning required lagyan mo ng datos mga ito. So once completed na yung datos, i-click ang next. Dito sa page na ito yung summary or buod ng mga datos na binigay mo. Need mong tignan ang mga datos if meron errors or wrong spelling. In case meron errors, then i-click ang edit, but if corrected na ang lahat, then i-click ang confirm.
So andito na tayo sa review ng summary. Pinapakita dito ang mga datos ng mga sumusunod na kategorya. First, request summary. Second, requester summary. Third, delivery address. Dito pwede pa rin mag-edit, pindutin lang ito if kailangan mo pa rin ma-edit ng mga datos. Now if okay na ang lahat na datos, ay pwede na natin i-click ang confirm. Pagkatapos ng review summary, heto ang isang survey page na gustong makuha ni PSA para mapaganda ang serbisyo nila. So piliin mo mabuti ang impormasyon na nakakatulong na mapabuti ang serbisyo ng ating gobyerno. Tulong-tulong lang tayo mga kabayan sa future ng bansa natin. So once done at completed na, i-click ang ito. Dito sa page ng acknowledgement, meron 3 items need na tignan for your checking if correct. First, reference number. Second, request summary. Third, delivery information. Now if correct, then I-click ito. Now set na tayo for payment, but before this please take note, sometimes meron sinesend si PSA na mail notification na meron ka requested na birth certificate na document. Ang notice na ito ay makikita mo sa email address mo. And if hindi mo pa nabayaran ay nagre-remind na kailangan mo na bayaran bago mag-expire ang request mo. So sa page na ito, pinapakita na meron 2 method paano mo isend ang bayad mo, either via online, ay ito ang i-click mo, or via over the counter, ito naman ang i-click mo. Once na-click either isa sa kanila ay i-direct ka sa app or portal or website. For example GCash na app, ay mag-o-open ang GCash na app at gamitin mo ang login account mo sa GCash then follow yung GCash payment method. Aside from GCash, meron mga iba pang bayad center na pwede mong mapagpilian. So that's it kabayan, heto ang guide para sa birth certificate. For more guides mag-subscribe ka sa channel para guided tayo palagi. Thank you for watching.